104.7 IFM. Report! Puspusan ang paghanda ng Schools Division Office o SDO Dagupan City para sa napipindong pagdaraos ng Regional Schools Press Conference o RSPC na gaganapin sa lungsod sa darating na February 10 hanggang 14 ngayong taon. Nauna nang tiniyak ng SDO Dagupan Testing and Sealing Committee ang gampani ng bawat miyembro ng komite tulad na lamang ng pagtalima sa mga ibinabang protocol at mga rules and regulations bilang host ngayong RSPC 2025. Patuloy din ang pagkikipag-ugnayan ng SDO sa lokal na pamahalaan ng Dagupan upang masiguro ang kabuang kahandaan, seguridad at kapayapaan ng bawat isa. Dadalawan ng RSPC ng mga mamamahayag na nagwagi sa nauna ng ginanap na Division Schools Press Conference noong November 2024. Samantala, hindi lamang ang RSPC ang pangungunahan ng SDO Dagupan, maging Regional Festival of Talents o RFOT 2025, hatid ang iba't ibang mga aktibidad na magbibigay kasiyahan sa mga kalahok mula sa buong Ilocos Region. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.